Wow! Yum! Dami! Daming pira, Papa! Hindi na ako. Oo, dalawa kayo. Nagbuno ko eh. Start yata tayo May o April hanggang ngayong December 20. Ang naipon po natin ang 10,600. What's up mga guys? Panibagong araw, panibagong vlog. Meron tayo guys, bubuksan na iba yung ipon natin. Start yata tayo April hanggang ngayong December. Ngayon lang natin na-open to. Hindi ko alam kung magkano ang laman nito, kung malaki o hindi, maliit. Kaya try natin ito kasi may pagagamitan tayo guys nito. Gagawa po ako ng kariton. Gawa akong kariton. Yan, dito ako kukuha ng pang gastos sa aking pamili ng bulong at kahoy. Check natin kung may laman ba ito. Marami. Hi! Okay, sabihin mo kay nanay. Hati sa gastos. Hati ko nung masawal. Para din na sila magbigay ng bagong taon. Hati mo sa gulong. Mahal ang gulong. Yan guys, buksan na natin. Ha? Ligid! Pregi pa ako sa gulong. No. Ay, ligid. Ang cellphone ko ba ako lalabas ko dyan ha? Di ba dati, nung last year, nagbigay pa sila sa akin. Wow! Wow! Yum! Dami! Daming pira, Papa! Wow! Mini money! Oh, ayun na nana mo. Saan ni Papa yung alkansya niya? It's my nana! It's my nana! Hindi mo ko nana! It's Papa! Nakami pa lang. Okay, hindi na ako. Oo, dalawa kayo. Ay! Tao, Papa. Huwag mo gulo! Lagay mo muna dito! Tinawag mo. Nagbuno ko eh. Makuha. Kunin ko yan eh. Wala tag 1,000. Wala 500. Puro 100 na mo lang. Thank you! Manak! Thank you kay Piggy Bank. Guys, ito yung naipon natin sa loob ng April hanggang December. Hindi ko lang kung magkano to, pero bibilangin natin. Samahan niyo ko. Yan! Pero malagpas yung mga 5,000 dito. Ay, may nahulog pa. It's so iran. Count! You put your toys inside na. Malambing, sayang beng.
Sayang guys, sayang. 1,000. Ano ba? Oh, you give that one. Get your card. Pambili kang cake. May susobrahin dito, pambili mong cake bukas ni Mark dyan. Ang susobrahin dyan guys, pambili na cake ng anak ko. Pambili ng cake. Yung swerte oh. May pambili ng cake ang baby. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Di aman mo siya. Malagi ablihan, malagi na. Dali na. Di mo gawas na nga to. Ambot. Pailog ka rong New Year na yun. Ayan sila. Haya-haya. Oy, nag-video mo na ito. Ano na suga na? Kabuka na isa nila. Apiyang ko pa. Sampo. Kabuka yata ang sampo. Puro sandal lang to, walang iba eh. Walang 500. Kung may 500 to 1,000. Wala dito. Next. Yung pagpasok ng January. Imo. Mama. Tingnan na. Mama. Abi. Abi. Okay na. Okay na. Okay na yan. Magkano to? 6. Dami. Yun mga kawaray, ang naipon po natin sa loob ng ilang buwan, start yata tayo May o April hanggang ngayong December 20, ang naipon po natin ang 10,600. Ito guys, 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10,000. 3, 4, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10,600. Nandito pa butan. Maraming salamat. Mag-iipon tayo guys. Kaya yung mga mag-iipon dyan, start na kayo ngayong January. Kaya mag-start ako ng January. Mag-iipon ulit tayo. Kasi itong inipon ko mga koray, may mapupuntahan po talaga ito. Itong inipon ko, kaya ako nag-ipon para sa akin pagtitinda. At ngayon, magagawa ko ng kariton. Dito ko ibabawas ang aking pambili ng gulong at kahoy. At hatian ako ni nanay. Kasi mahal ang gulong. Tumaas. Itong iba nito, dadagdag ko sa puhunan ko. At pambili ni Mark dyan ng cake ngayong 21 sa birthday niya. Pangkain namin din. Pangkain namin. Pangkain sa labas. Ngayon. Sarap mo talagang bukbukin, Riley. Ito guys, yung naipon ko na to. Kasi ang hulog ko lang po sa aking alkansya na si Piggy Bank ay 100 lang. 100, 50, 20. Pero mas marami ang 100 po. Kaysa yung 200. Halos 300 lang at yung 200 halos tatlo lang. Tatlong piraso lang. Pero 100 marami. Tama 50. Kaya sana ngayon darating na January, mag-iipon tayo ulit. Kung paghulog tayo ng hindi kasi ako nakapaghulog ng 500, ng 1,000. Wala eh. Kasi ito katas to ng guys, itong katas ng Lanzones. Kasi doon ako sa Lanzones, medyo nakakahulog ng marami. Kaya ito, nakaipon tayo ng 10,600. Kaya gusto tawag nito na ipon ngayong darating na January mga koray. Kaya subukan nyo na, wala masama magsubok at para saan po yung iniipon nyo. Kaya ito guys, nakaipon tayo ng 10,600. Ay ko na ipapagad dahil sa katas ng to guys, ng Lanzones, nung kasagsagan ng Lanzones at sarambutan. Tumikita pa tayo nun. Kaya ito ko naipon. Bye! Love you! Huwag mong kalimutan pala mga kore mag-subscribe sa aking YouTube channel. Huwag mong kalimutan pindutin ang notification bell para lagi kayong updated at maki-share at maki-like at comment down below para sa mga mag-iipon dyan sa January. Sabay na kayo sa akin. Bye-bye! Balik ka na.